Magandang araw mga bangseros, at ngayon may pag-uusapan tayong malupit. Etong si Atty. Ahmed, yung kasamahan ni dating Secretary Trixie Cruz Angeles, kinumpirma na merong bayarang mga Marcos vloggers. Palakpakan naman dyan. Ang linaw pa sa ano ito, napakatindi. Oh, ito sabi ni Atty. Ahmed, sabi niya, bayaran vloggers. Ayan, during Duterte's time was a meaningless concept. Sa madaling salita, walang nag-i-exist na gano'n nung panahon ni Pangulong Duterte. Kaya nga hindi nakatagal yung si Pulburon eh. It was just posited by the paid propagandists. Ang meron lang daw ay ang mga mainstream media at PR operators nung panahon ni Pangulong Duterte. Alam na ho natin yan kung sino yung mga bayarang media at mga PR operators. Now, however, ngunit ngayon, this concept has completed its genesis. Ang taray, pang-abogado ang mga lingwahe na to. Now, they are really now they really are paid bloggers. Yes, they are already active right now. Aktibo daw tong mga animal na ito. Yung mga tanso bloggers ay aktibo daw. Yung mga bayarang bloggers ay aktibo daw. Trixie tried to stop this by accreditation. Sa madaling salita, sinubukan daw patigilin ito ni Atty. Trixie sa pamamagitan ng accreditation. Dahil pag ina-accredit sila, sila'y magiging lehitimo ng mga media o at least kahit pa paano na magkakaroon sila ng negosyo. Kasi alam naman natin, may negosyante rin ito mga media natin. Pero hindi na sila magiging bayaran ng mga politiko pero mga lehitimong vloggers na sila. Sinubukang pigilan ito daw ni Atty. Trixie o dating Secretary Trixie Cruz Angeles. Kaya lang, someone shut her down and shut her up. Meron daw nagpatahimik. Meron nagpatahimik kay Atty. Trixie. Ano sabi ko sa inyo? Diba? Health reasons? Dili ako nawala dyan sa health reasons. Sa madaling salita, totoo ngang may nagpatahimik kay Atty. Trixie. Alam mo, eto may nagsabi sa akin, yung na-meet ko kung isang araw. Nung Biyernes, sabi niya sa akin, ngayong panahon na ito, ngayong daw panahon na ito, dumami ang butiki. Sabi ko, bakit dumami ang butiki? Sabi sa akin, dumami ang butiki ngayon. Sabi ko, bakit naman? Marami kasing gumaganon ngayon. Nagsisisi. Sinabi ko na. Diba? Nasa huli talaga pagsisisi. Ayan. Sabi dito, congratulations! May jacket ka! Ganun, sabi. Hindi. Sabi dito, the next OPS, yung susunod daw na press secretary, will be that person, bitch! Why may ganuan? So much for macho men and all that. Ay, grabe. Watch and look. Ibig sabihin, yung susunod daw na press secretary will be the bitch. Naku po, alupit. Na madaling salita yung siguro kung sino man yun, kung sino man yung nagko-control na yun, doon sa susunod na press secretary, siguro mga sinasabi nun, alam nyo ka, no? Gumaganto yun. Who's your daddy? Who's your daddy? Gumagano siguro yun. Di ba? O baka naman, who's your mama? Awoy! Walang ganunan. Madami talagang butiki. Sinabi naman sa inyo ang tigas ng julo nyo ninyo So sa madaling salita, una kinumpirma dito sa status ni Atty. Ahmed na one, marami talagang bayarang vloggers ngayon. Para sa bayan, kadiri kayo. Para sa bayan, para sa bayan. Mahiya nga kayo. Mahiya, kakaya kayo. Puy! Kakaya kayo. Puy! Nako, puro kayo sa bayan. Wala pala kayo eh, puro pala kayo sa ginto. Sinasabi ko na eh, kaya pala nagpakalat ng Talano Gold ng mga animal eh. Meron pala namang kinikitang ginto ang mga animal. Oh, mantakin mo ha. Oh, di ba? Mantakin mo. Golden AIDS. Yung pala, golden vloggers. Kadiri kayo. Asa na mga prinsipyo nyo? Oh, wala na nga kayong utak. Nasa talampakan na nga utak ninyo. Wala pa kayong prinsipyo. Hindi pinagmamalaki nyo. Malalaki yung tiyan. Ay nako, kadiri talaga kayo. Ah, wala kayong mga prinsipyo. Sa bagay, mahirap nga naman magpakalat ng fake news ha. Lulunukin mo lahat ng fake news. Didepensahan mo hanggang kaduluduluhan. Kailangan mo talaga maningil nun. Ang hirap kaya magdepensa ng mali. Di ba? Ay nako, sa bagay, yung mga ibang lalaki dyan, alam mo naman, sanay magpalusot sa mga jowa. O eh, eto siguro mga vloggers ito, magaling magpalusot to sa mga jowa kasi yung mga mali, kaya nilang pagtakpan sa pamamagitan ng salapi. Salapi, salapi, salapi. Pera. O. Mukha pala kayong pera. Mga pera. Oh, puro kayo ano nag-iisip sa pera? Siguro puro kayo thinking pera. Iniisip niyo talaga pera. So ibig sabihin na merong katotohanan yung paratang ng isang vlogger diyan na kesyo sabi niya, wala na kayo ngayong allowance. Kadiri allowance. Ew! Wala na daw kayong pinansin, nasibak na. Lupit nyo ha. Mga bayarang vloggers. Pangalawa, ano pa ang katotohanan ng nakita natin dito sa status na ito? Ang pangalawa, hindi nag-resign si Atty. Trixie, ngunit natapat. Subalit, siya po ay inalis nung kung sino man ang namamahala dyan sa Malacanang. Sino nga ba? Akala ko ba si Marcos? Nangyari, iba na ba presidente natin ngayon? Parang di tayo na-inform, ano? No? Iba na presidente natin. May iba na pala nagkocontrol di umano ng opisina ng gobyerno. Pambira, oo. Ba't pa tayo nagbutuan? Iba naman pala magkocontrol. Kadiri talaga kayo. Ha? Mas malansa pa talaga kayo sa mga isdang nabubulok. Oh. Di ba? At pangatlo, yung susunod daw na press secretary ay magiging oh, ay, kadiri, sunod-sunuran. Sino kaya itong susunod na press secretary na ito? Ang itatawag ko sa'yo, Secretary B****. Yun ang itatawag ko sa'yo. Oh, di ba? Siguro, pagka, ano, talagang yung namumuno dyan sa Malacanang, sumasabi talaga, who's your daddy? Who's your daddy? Kumaganon. O kaya, who's your mama? Who's your mama? Kumaganon. Ang gulo nyo dyan sa Malacanang. Ayusin nyo nga yan. Kadiri kayo. Ang gulo-gulo nyo dyan. May bayaran. May b****. O, diba? Anyway, yan lang po ang status ni Atty. Ahmed. So, kinukonfirm talaga yung sinabi ng isang vlogger na merong mga bayarang vloggers ni Marcos. Sino kaya ito nagbabayad na ito? Puntahan nga natin. Tanungin natin kung yung Talano Gold sa kanila na ba binigay. Kaya naman pala, ito ha, sabi nila, di ba? Ano sinabi ng mga Marcos vloggers? Pagka nanalo si Marcos, mababayaran ng utang ng Pilipinas dahil hudyaan sa Talano Gold. Oh, wala na. Wala na. Yung Talano Gold, pinaghati-hatian na ng vloggers. Kadiri kayo. Asa ng prinsipyo nyo? Ay, nako, mga tanso vloggers. Pero ang tanong, Oh. Sino ang panalo ngayon? Sino may swimming pool? Bahala na ho kayo. Kung hulaan nyo na lang ho kung sino yung binigyan di umano ng swimming pool. Hanggang dito na lang po muna. Bye-bye. Ako po si Banat Bay.